Yang ano, problema ko sa ako. Ano ka pinipapos mo, pinapatamaan ako? Wala ka malugod na Facebook, mag-ano lugod ka? Kaya nga, nagbabarasa ka, di ba? O kaya nga, nga nga talaga para tungod-tungod ka sa ano. Ay, maraypay ka. Oo. Pagka puro barangay official mo, di ka nag-ano, di ka nag-itultul. O, pagkaray. Ano nga, pagkikita mo sa pagkatultul? Ha? Di pa karaywan. Ikuhan mo ako, ha? Di mo pagparaduro-duroan. Kasuti ka. O, sige raw. Sige, gusto mo. O, sige. O, nga. Di mo pagparaduro-duroon. O, wala man, lalo naman ako gigi po sa inyo. O. Tandaan mo ka. Ikaw, tandaan mo man kan. Tatlong residente ng barangay Ilaur Sur, Uwas Albay, inirereklamo ang kagawad na di umano ay walang hinto sa pagmumura sa tuwing nalalasing. Kasama natin ngayon sila Marisa Riparip, Rosa Jean Riparip at Sheila Bayola. Ano po itong reklamo nyo patungkol sa inyong barangay kagawad? Sa tuwing pong nalalasing si kagawad, kami po na yung napag-initan, lalo na po nung panahon ng eleksyon o kampanya po. Nung nalaman po nila na hindi po kami nagsuporta, yung abot galit na po yung ano nila sa amin. Tapos po, nung tapos na po yung eleksyon, nalaman ko po na galit na daw po sa akin si kagawad Dennis Relores po. Pagkatapos po, November 6, hapon po, ang sabi ng mga anak ko na pupunta daw po sila sa Purok 6 na mag-wifi daw po. Tamang-tama po, sabi ko, o sige, mag-wifi na. Tapos, nung time na lang doon na po kaming 5:30, nasa labas po ako ng kalsada, tapos nakita ko po si kagawad Dennis Relores po na medyo may distansya, tapos paparating na po sa akin. Tapos po, nung malapit na po, bigla po siyang nagpaparinig na, Lon, wag ka ngaya dyan kasi may ahas. Tapos paulit-ulit niya pong sinasabing may ahas. Tapos daan po siya sa likod ko, pabalik-balik. Tapos nung siguro medyo na ano na po yung tenga ko, sinabihan ko po siya, Wad, nagpaparinig ka na naman po. Bigla po siyang lumapit sa akin kung uno-uno na yung sinasabi. Wala siyang binanggit na pangalan, ang sinabi niya lang may ahas. Bakit nyo naman pakiramdam nyo na kayo po yung ringgan nitong kagawad? Kasi po, nung time na po yun, alam ko na pong may galit po talaga siya sa akin. So, ibig sabihin, prior nitong eleksyon, meron na talaga siyang galit sa inyo? Opo, meron na po. Ano yung pinagmulan ng galit na yun? Siguro yung issue po sa ano niya, sa personal niya po. Since 2020, galit na po siya sa akin kasi yung maling informasyon po na nakakarating sa kanya, ako po yung pinagbubuntangan niya nung galit niya. Ate, bakit ka po nakasali dito? Yung ano lang po, yung pwesto ko po na tinitindahan ng ulam. Ano naman Alam po ito? ko po naman na nasa obstruction road kami. Yun nga din po, yung pamilya namin na ano na hindi kami sumuporta sa kanila. So doon din po nagsimula, nung nalaman ni kagawad na hindi nyo siya sinuportahan nung nakaraang eleksyon, nagalit din sa inyo? Opo. Hindi po mismo si kagawad. Parang sa loob po ng barangay. Kasi yung nagpadala po ng letter sa akin from barangay na. Po, pagkatapos ng eleksyon, mga 1 day, pinadala na agad kami ng letter na within 7 days, umalis na daw po kami. Wala naman po kayong galit dito kay kagawad? Wala po. Personalan sa pamilya. Kasi yung asawa niya po, so nadadamay po kayo, ang tapos galit po parang ni personal kagawad, na pinipersonal din po kayo? Opo, paalisin na ngayon. Kayo po ay lihitimong nagtitinda doon po sa pwesto ninyo. Ngayon, dahil meron po silang iringan, parang nadadamay po kayo, yung mahanap buhay nyo po. Kaya po, galit na din po kayo kay kagawad. Ang gusto ko lang pong iparating, yung kung papalisin po kami, willing naman kaming umalis. Pero po, sana yung lahat na nandun na nasa obstruction road, paalisin po. Kung hindi lang po kami sa tamang proseso. Tamang proses. Kayo naman po, pakikwento nga din po sa amin, bakit po dadadamay po kayo dito sa away ni kagawad at ito pong si Madam Marisa? Ako po nagtatrabaho sa kantin. Tapos, yung alalay ni Kapitan, umutang sa kantin. Tapos, inutusan ako ng boss ko na singilin. Tapos, pumunta ako sa isang tanod. Tinanong ko kung asan yung bakla. Sinong bakla po ito? Yung umutang po sa kantin. Natauhan po ni Kapitan? Opo. Opo. Tapos, nung kumaway-kaway sa akin si Awa Dennis, tinanong ko siya kung nakita niya si bakla. Sabi niya sa akin, yung lista daw, dalhin ko doon kay Nene. Tapos, nung bumalik na po ako sa kantin,
Sabi ko dun sa may-ari ng kantin, sabi ka ako ni Awa Dennis, doon daw dalhin kay Ate Nene yung lista. Tapos nung makalipas yung ilang minuto, pumunta dun si Awa Dennis, pumasok dun sa loob ng kantin, bigmumura ako tapos tinuro-turo. Ano naman daw yung dahilan? Bakit naman siya nang mumura? Hindi naman siya yung sinisingil. Sinasabi po niya na hindi daw po siya nagsabi na dalhin daw yung lista dun kay Nene. Pagkatapos nun, ano na nangyari? 3 beses po siya bumalik dun sa loob ng kantin, nagluluto po ako. Tapos panay mura, nagbanta, tapos dinuro-duro ako. Anong klaseng pagbabanta po yung sinabi ni Kagawad? Yung may aabutin daw ako sa kanya. Sa tingin mo, yung pagbabanta na yun, posibleng gawin niya? Hindi ko lang po alam, pero ano po siya, lasing na lasing. Dahil doon, ano yung naramdaman mo po? Natakot po kasi unang-una po napahiya ako kasi dami ng customer na kumakain doon. Wala kayong ginawa na iparecord man lang sa barangay, yung ginawa nito ni Kagawad doon sa pagpapahiya sa'yo? Di po kami pumunta ng barangay. Kayo ay may kanya-kanyang galit dito kay Kagawad sa'yo dahil sa pagmumura, pananakot sa'yo naman, dahil doon sa pinagbibintangan ka na ikaw yung nag-disseminate ng mga maling impormasyon na meron Opo. siyang kabit. Opo. Kayo naman ate, apektado kayo, yung personal mong anak buhay na apektuhan dahil sa iringan ng kapamilya. Okay. Mga ka-aksyon, sinusubukan pa rin natin ngayon na matawagan si Kagawad Dennis, ngunit hindi na sinasagot ang tawag natin. Pero ayon kanina, willing daw siya na humarap sa barangay. Sa tingin niyo po, haharap ba sa barangay itong si Kagawad? Ang harap naman po, kaso hindi naman po nila idadaan sa maayos po kasi ang nag-blatter na po kasi ako tabi ma'am. Pumunta na po ako sa barangay para i-blatter po lang si Kagawad Dennis Relores. Ang nangyari po, hindi po maganda yung kinalabasan kasi yung kapitan po namin sa barangay, parang iba na po yung issue. Parang kinalkal po ni Kapitan yung pass na yung away po namin pero nagkaayos na po kami nung dati. Parang kinakampihan ni Kapitan. Opo. Kasi po, imbis na kami po yung i-entertain ni Kap, ang nangyari, pinagpagalitan na po ako. Sa pagkakilala niyo po ba kay Kapitan, ganun talaga si Kapitan? Po, pagkalaban niya po, kailangan kalaban niya din po. Kaya medyo po kami ngayon, hindi po kami tiwala ngayon sa barangay kasi wala pong nangyayari. Kasi ako po yung nagrereklamo sa barangay. Pagdating ng oras, ako po yung napadalhan ng sumon, 2 sumon. Sumon ng Kapitan at sumon ng Kagawad. So ibig sabihin nyo, kayo yung may reklamo, pero kayo yung pinadala ng sumo na kayo Opo. yung inireklamo. Opo, kasi kakasuhan daw po ako. Bakit naman nababanggit ni Kapitan na nagpost ka ng panlalalaki? Meron ka bang post ng ganon? Meron po, yung sabi ko, may post po ako na kung pwede, Ayan, yung mga post mo, yan, sa'yo yan ang mga post. Opo. Okay, ano man nakalagay dyan? Doon tayo, Kapitan, na hindi tuta, dapat may sariling paninindigan, hindi sunod-sunuran. Oh, may pangalan kang linagay? Wala. Wala Pero, po. may linagay ka kung anong barangay? Wala po. Okay, pero barangay lang po, pero wala po. Para kanino talaga yung post mo? Siguro po, personal ko na lang pong, sa akin na lang po. Pero hindi naman talaga Hindi si Kapitana. po, hindi po. So nag-react lang talaga si Opo. Kapitana. Bakit sa tingin mo, magre-react si Kapitana sa post mong yan? Hindi ko po alam sa kanya po kasi naka-block na daw po ako sa kanya. Tapos si Kagawad Dennis po, wala po siyang Facebook kasi may nakakarating lang daw po. Paano naman po nila masasabing sa kanila po yan kung block na po? Sa barangay nyo ba, aside sa inyo, meron ding mga natatanggap na reklamo patungkol dito kay Kagawad? Ngayon na lang po yan, tabi ma'am. Pero nung dati po, silang 2 po talaga. Kaya lang po kami nagkaroon ng ganyan na issue kasi si Kagawad tapos si Kapitan po, dati na po yan nag-away. Na 2 nag-DILG na nga po yan. Nag-away itong si Kagawad at si Kapitan. Opo, kasi nakarating sa DILG. Ano yung Opo. pinag-awayan nila? Hindi ko po alam kasi yung kami lang po ng mga tanod na dating tanod po, nadadamay lang po. So dati kang tanod sa Opo, barangay. So opo. probably, kung ano yung problema sa barangay at pinagkakasolusyonan or pinagkausapan, may alam ka. Opo. Ngayon, nagkaroon ng awayan si Kapitan at si Kagawad na ayos. Opo. Ngayon, magkasanggang dikit na sila. Oh, pero meron kayong video na ipinasa sa amin. Kailan ito nangyari? November 6 po. November 6, ngayon lang na buwan. Opo. Oo. So, ano yung pinag-awayan nyo doon? Yung sabi daw po, palagi daw po akong post, yun, galit na galit po So, sa doon akin. nagsimula ulit Opo. kung bakit kayo nagkasagutan. Sa ganito pong sitwasyon, Undersecretary, may violation po ba itong Kagawad kung mapatunayan na siya po ay nagsisimula ng gulo at patuloy po sa paninira? Lalo na po, pag ito po daw na Kagawad na ito ay nakainom ng alak or lasing na lasing. Hindi ho po pwede. Alam niyo sa barangay, kahit maliit
at pinakamalaking kaso pwede mong dalhin sa barangay para dyan ho magsisimula na ayusin ang kaso. Opo. Ngayon, kung ang inireklamo mo ay mga taga-barangay, hindi rin pwedeng hindi nila tanggapin. Basta kung hindi po nila tinanggap, ayaw talaga nila, dumaan kayo sa pulis at ibablatter nyo na kayo'y nagko-complain sa barangay na ito, pero ayaw tanggapin, ayaw ipablatter, ayaw iparecord. Ang gawin na lang, gumawa sila ng letter na pinabablatter niya na black and white at iwanan nila doon kahit kanino doon sa barangay para patunay na inireport mo, pinaalam mo kung ano man yung mga gusto mong kasong isampa sa mga umabusong barangay opisyal. Opo. Maraming salamat po, Undersecretary. Tutulungan po namin kayo, relax lang po kayo. At eto po yung sabi ni Undersecretary, kailangan natin gawin yung proseso.